ginagawa ko lang yung nanonood ng YouTube talaga na talagang humihiga ako pag wala na akong ibang inisip na trabaho. So, ayan yung aming ulam. Sa kanila yung scrambled egg. Ang akin yung sunny side up. So, eto yung aming niluluto. Hindi pa siya... Actually, ano na yung luto na yung beef. So, yun lang yung kaganapan ngayon, guys. Oh, Diyos ko, Lord! Tagal ko ng TV! So, yan na yung aming ulam, guys. Ayan, kain tayo, guys. Hello, good morning, guys. Good morning. So, today is, today is Saturday, so walang pasok. Bari na naman. February 16, 2019. Yes, parang tama ba ako? Oo. So, maaga ako nagising kasi naglaba ako. So, nakatapos lang ako ng mga, mga t-shirt. Sabi niya ako maglaba. Diba yung t-shirt, diba yung mga shorts, ganyan. Yung nandun sa gilid. So, inilalaban ko yun yung mga shorts na. So, maaga akong gumising kasi maaga din kaming aalis ngayon. Meron kaming parenting seminar sa school. It's for free. For free siya na parang yung school yung nagbayad noon sa parang second time na to. Pero yung first time hindi ako nakasali. So, ngayon sasali ako. And pinaproblema ko pa siya kung saan ko siya dadalhin. Dalhin niya sa opisina. Ang ingay ng aso, no? Ingay talaga ng aso. But yun, naglalaba kasi ako. Maaga ko naglaba talaga kasi mamaya mawawala na yan tubig. Ayan, yung mga nilabhan ko. Ayan, nakatapos na ako ng mga shorts. And naglinis-linis na rin ako, punas-punas. Dahil mamaya may changes sa aming grocery schedule. Kaya pa-chika natin yung mamaya, ha? So, ayan na. Yan yung nilalaban ko, guys. Yung mga anong tawag dyan? So, yan ako maglaba pag mga kasi to, mga panglabas na mga damit, mga panglakad. Pero gentle lang yung inilalagay ko. Ayan siya. Tapos uniform na lang ni Hagrid yung kulang. Actually, dyan ako nagbabanlaw din. Winawashing ko din siya, binabanlawan ko. Diyan na din. Nakuha ko yung kay mama. Kasi 'di ba, nagbabanlaw ako dati doon talaga sa Palanggana. Nung nakita ko kay mama yan, na diyan siya nagbabanlaw sa washing machine 'yon. Until nung nakita ko 'yon, doon na nag-start. Diyan ako nagbabanlaw. Which is hindi na siya ganoon ka-hassle. Yan, mga 3 times ko rin siyang binabanlawan dyan. Tapos, yun, mas mabilis. And habang ako yung pinapadringin ko pa siya. Ito naman yung aking, kasi nakalimutan ko siyang ilabas kagabi. Kasi nga, nandun, pumunta kami kina mama. Kalimutan kong to. And, munggo to, guys. Munggo, tapos, ito yung last namin na hotdog. Piprituhin ko to. Ayan, yan yung aming umagahan. At least may gulay na at saka Ayan. So, mas mabilis na siya. And, actually, yung 1/4 na munggo, parang 3 beses kong yun. Actually, kahapon, 4 na beses pala kasi kumain pa kami sa lunch. So, madami na siya. Madami nang nagagawa yung 1/4 sa amin na munggo. Kasi may, kasi kagaya nito, munggo. Tapos, pinapalisan ko ng ibang ulam para at least hindi, kasi wala kaming, yung dried fish, wala. Nabusan kami. Bibili ako. And, yun, mas mabilis.
And alas 6 na. Nanonood ako ng YouTube. Ayun, nanonood ako ng YouTube. Yan yung trabaho ko talaga pag ganyan. Mas nagka-catch up ako sa mga YouTube videos na pinapanood ko. Sa TV lang talaga. Para at least marami akong nagagawa ng mga trabaho. Habang ako'y naglalaba, ayan, at least nakakapanood na ako. Kasi feeling ko nasasayang yung oras ko kasi na yung fully lang talaga, nanonood lang talaga ng YouTube na walang ginagawa. Ginagawa ko lang yung nanonood ng YouTube talaga na talagang humihiga ako pag wala na akong ibang iniisip na trabaho. Pero usually, may ginagawa talaga ako. Kaya sa TV ako nanonood. And gusto ko dyan kasi malaki yung screen. And yun. Ayan, na-drain ko na siya. So, tapos na akong maglaba, guys. And, yun na lang yung ano ni Hagrid. Yan, mga eco bag naman yan. Dito ko nilalagay. Yung mga uniform niya. And ngayon, nilagyan ko ng tubig itong washing machine para at least may tubig kami mamaya. Si Papa yung pinag-init ko ng ulam. Nandun pa sa mga gilid-gilid ng magawalis muna ako. Naalala ko, laging sinasabi ni Mama sa akin, early birds catches the worm. Yan yung laging sinasabi niya. Kaya, yun, tutak sa akin yun na talagang magigising ng maaga talaga para maraming magawa. And yun, sunrise na. Ang ganda ng sunrise. Hindi ko alam kung makikita nyo. Yung sunrise. Naman. So, ayan guys, paalis na kami. And hindi na ako naligo kasi mamaya maliligo ang ginaw. And dahil maginaw, nagja-jacket ako ngayon dahil alam niyo naman ako, ginawin ako. So, mamaya, aircon kasi yung pagmimitingan ng parenting. So, kasama namin si Papa. Pero mabilis lang siya doon kasi nga may pasok siya. Pero at least may makukuha naman siya kahit konti sa tapos babalitan ko kayo mamaya guys kung ano yung magiging resulta. Hello, good morning guys. Today is Sunday. Today is February 17, 2019. 17 pang lang ako. Umaga lang kasi ako nakasagot ng mga comments, ganyan. Good morning pa. Morning, guys. Si Hagrid wala pa ata sa mood. Pero magbe-bread lang kami. Egg. Kasi magsisimba kami ngayon. Pero nagluto na kami ng ulam namin na beef. Ayan siya. Beef siya. Pinakuluan lang namin una para lutuin namin yan ngayon. And nagsaing na rin kami. Magsasaing kami ngayon para pag-uwi namin mamaya galing sa simbahan, kakain na lang kami diretso. So, ayan yung aming ulam. Sa kanila yung scrambled egg. Ang akin yung sunny side up. And bumili kami ng bread sa may pandesal. Ayan. So, ayan lang. Kain tayo guys. Si Hagrid, wala pa siya mood. Pero pag nasa mood, hi guys! So, ayan guys, paalis na kami. Papunta na kami ng simbahan ng Papa. Automatic. Ayan, papunta na kami and yun, pasisimba tayo pero hindi tayo mag-vlog doon. And malapit na kaming malate sa babush.
afternoon. So, kakarating lang namin galing sa nagsimba. Pero, dumiretso kami, bumili kami sa mall. Ayan. And, exactly 1 o'clock. And, papakita ko sa iyo yung napabili namin. Ay, hindi na lang pala. Mamaya na lang pala siguro, no? Ayan, nag-hi si Hagrid. Kasi buti na lang, nagluto na kami kanina, nagsaing na kami, tsaka nagluto na kami ng ulam. And, so, eto yung aming niluluto. Hindi pa siya, actually, ano na yung, luto na yung beef, yung gulay na lang. Timplahan na, di pa? Timplahan na? So, ayan, today is Sunday. Hindi kami mag-iihaw ngayon, pero magsasabaw kami. Ayan, naluto na namin. And eto yung mga napamili namin, pero sige, dahil hindi pa naman kami kakain kasi inaano pa namin yung lalagyan namin ng lutia at saka, pero yung beef yan guys na ano, sinabaw. Lagyan kasi namin ng lutia. So yun lang yung kaganapan ngayon guys. Oh, Diyos ko Lord! Tagal ko ng TV! Baliktad mo na yung mong sanina, B. Yan pala guys, yung hagdanan yan. Hindi ko lang ba't yan nilagay ni Papa. Papakuha ko ngayon sa kanya, baka mahulog yan sa hagdanan yan pag ano yun, may aakyatin na medyo mataas. Kaya kailangan namin yan. Actually, nagamit na namin yan eh. So, mamaya mag-movie kami. Nantok na nga ako. Gusto ko nang matulog. Ako man na dyan. No, mag-sleep pa ta first. And then, Ako man. mag-sleep pa lagi first. After mag-sleep pa, watch the movie. So, after sleep, ganit eh. After sleep, ganit eh. Kailangan pa puman. Pag-puman natin sleep na rin ta. So, yun lang. Nantok na talaga ako, guys. Alam niyo, nantok na talaga ako. Minsan lang ako antokin ng sarapan ng hangin. Kaya, ayan. Hinihintay na lang namin yung ulam. So, ayan. Meron kaming melon. Actually, bumili kami ng melon kahapon. Yung isang buo pala kahapon. Yun yung fruits namin. Favorite kasi namin yan. Tsaka, ang sarap ng melon ngayon. Kasi, so, yan na yung aming ulam, guys. Ayan, kain tayo, guys. Kain tayo. Ang sarap. Ang bango talaga ng beef. Ayan.